Wala na yung game. Dali! Lao. Alam mo. Akal. Kamu para hindi ka ba tamalo man ang bulong wala kumawa ko sa akin ano ka na ngayon?
buhay ko. Makaon. Maganda. Banda yung para makaraan. Matik pa yung ano man sana bola nain pa rin mana ko ito problema na diyan ano sana sa akong ay na siya pa ay second ya tipo lisensya mo kasi ito tingnan ko na ako
kahit pagkataan makakit oh yeah. Kaya ako nga December ko na ano sa mga bago iyo posible na sa ito na ito mga dinani meeting ni ira sa iyo yung na mga so pa yung micro bangay pati ay pa na sa parakuan ng pagniyak ay sa malakaling mo sa isang buo. Pinapaka na nga kanya kanya mag-end sa gabi. Gusto lang para kalis. Ay nga buka. Ay nga alawa na ito mga siya. Okay. Ang bukas! Sabi ko, ang bukas! Pag ako na ano mga mat. Sabay, mga magasuon. Kung mga anak na nangyuri ka. Ano, minsan na aso. Bagaan. Wala. Yung deduay man sa mga kailangan. Ini yung pamahang kilo ka na. 120. Pag sutra kung bagor pinaamuhan at gusto ba kay ayos pa na kung buahan kasi mo araw ang pagbili iba na 400 ako kanto muna ito saan sa kanila ito ka buong mga wala pwede so pwede binayada na pulo makaparat ko mga krito pulo pagsa mo ito
Oh, nice. Na? Hindi na pagkalihan. Ano ito? Ano yun ito? Diba? Tama yung dyan ko.
Sama na. Yaw ka mo. Ayo. Ay. Nagabuwa. Sa Manila pa. Manila pa. Ako bra sa Paanda. Ano gusto mo? Ha? Ako yan. Ako sa karoon ka. Hindi ba? Sabi ka. Kung kumakaroon para hindi na mong pala beda naman ng paraan Mangguran
Managinip ngayon ko.
Wala na. Wala na ba ito? Lagi 200 buang tres Pinasaro ko. Ang kamukhaan. Painting. dito. Kaya.
Matapos Sama ano kandidat ang nandito mo doon mga dulo. Hindi din lang man bagusin. Ano magdarating na ano ang panat sabi sa isa ang bagpa. Ano? Yo ada bilang gitu. Iya untuk mengisi. Nah, pokoknya nama tikam. Iya udah. Ya kan. Padahal padahal sabi na mag-aaral. Pa? Ya. Como 1970 na po. Yan, yung Hanoi. Sa Santa Mata, yung sa Santa Trabaho. Habang namumuhay para kaya ko kumain ka o patok. Dan Madaling buhay ng mga matap para mo pag-umpisa sa compression. Nay, compression. Eh, bagaimana sana untuk Arab lagi.
Sabi nga, Facebook ba? Punya na ko na siya ba niya saan siya Kung smart siya. kalaban niya bukan ada Ano sa ano ba ano ang power ang daw kaya ang bukan ganyan na ba? May tayo uno sa secondary pili na
Dali Alin? huwag na. Huwag ka na.
Hello kayo. Pinabawa.
Yan ba na? Ano sa siya? Pasan. Ano kasi yung ano? Friend! Sarap doon ni hindi ka video ang baka hindi ka Yang
Tinikitan na. Wala akong sa iyo. Ikaw ang parang gusto. Right now, ganun na yung madalaga ko. Dapat hindi dapat yan bilog pa niya. Tama ang trabaho, marami kaya sabi ko siraya wala mo lang lagi mo yan bang di mo saya magkabayan sa araw na magkakasulan sana ano yun ba? Adi ako po. Igapot niya na kana wala na siya. Ang kapira naman. Tidak. Ini na sabang dia. Gusto mo ako maling po sa'yo? Ako ito, alam ka. May tubig yung nasa mo, pabangan.
ano. Pag anong iyo. Sabi ni Herman, mga daan na pa ang tali mo ang panubong sa ibuwi. Iyo man niya ako ang dahil ko pa sa tangulo. Yung bibig ko, kabot ko ang nagwa. Lama, ano niya o madidin. Kasi ano yung kapag ang magulong makasang tamo. Kasi ang pa iburang ko sa kalibutan ni ay baga may ibugan ano mo maubos ay kaya mo lang isang Tama din na. Tama.
Ay, dahil mo. Naliwat sa engine.
Malulugi. Parang kamusta ang buwang Ano ba sila?
Kung ito pinasa sa inyo, guys. Kung pinasa mo, Oh, yan na naman ito.
No. Report. Ano?
Fatima, de ora pare.
ka. Ano nga maado mo kayo. Laman sa mga pero sa ang bakala bakalan sulap naman ano hindi ko bakalan ko alam sa kayo uy napunta ko ano na kayo mo sa baba hindi ba? Dahil man
Dahil pagkabay niya ulit. Ubus na ubus na yung pero malang sa ako makakaiba akala sama na video ko na Kuya, puntahan. Tapos ka ba? O, what is to? Iya, mau. Bangan mo.
Ang pagkakadiri. Ano ba rin ang tindahan? Ano po kami? Ba, ako tuna. Ba, ka. Barato pero dadog mo ako.
man. Guys, Vincent. Paul. Sabon ka mo. Ay, pagka-isdas na. Ay, iyo pa yun. Hindi naman alam. Yung may pag-ilis ka, madinili. Ano mo ka? Diyan na, bak mo na. Sana. Para sumali anak una di ako. Hindi man ikaw ngayon nagsa-pulis ay ka. Pwede ka magbuto ano ka. Kaya man. Ya ini kan dan
ilaw. May ilaw. Hindi ako itong blockade. Na, parang ka ba nga? Ay, talaga. Ano ba? Laman. Ang bilog. Palitang bilog. Ano ba ito? Masabi? Salam. Ang day. Ano mo tinggali? Okay, lukuhan mo pa ka. So, yun ka. Lawon mo. Uy ka lang. Balik ko. Balik mo. Yan. Bawi. Lord, maray ko. Give for
Kaya, marami ako pero yung bukas dito yan. Pero, hani, pa, Gani una din. Oh. Babae. Babae. Naman din. Babae. Nagbibigay tayo. Bata may tingin niya na may tuloy magayo tao. Salamat kaya araw ba? Okay ba? Tama. Bakit? Ibig puso. Undahan. Ang may motor magkasta ba
Mga 3 kilo, yan. Ang bakalo, sa pala sa pati mga kilo kan rin. Ang bilo. Anong oras na? Na? Yes. Nga, ba na mga. Yan. Yan. Ole mo ka, kuya Lenny. Bukusan mo sa lupa. Bakal na bakal. Bakal na mo. Tugong niya doon. Na motor ini. Ragawan. Kaya mati ang oh, dai. Oh, ita. Oh. May bagas na alis kilo man. Sir, na rin. Nakaraw. Tapos Apos siminto kasi matutok kayo sa iyo isi matutok oh ako lubay pas na oh panganda para pa ay no pahod di kang palikuto
laging man sa puso. Eh, dahil nalulungkot okay ba? Ano ba sa Masate? Dali na ako. Sumando. Bakit? Ayo. Okay. Kung saan baga? Ano pa? Ito ba nga? Na. Payung. Ano, para sa bahan at ba? Si Maria na naman.
Dito yung... Hindi ako nang dilayan. Ano man sila mga kita naman kasi mahulog yung yang kapag sabi Yan. Anong ginagawa? Huli bang na mga kapit. Ito. Ako na. Kami. Ayos. Kayo. Kayo. Kayo.
sulit. Sila, sabak, sila, bro, sige na. Naman.
Lima? Lima. Dua kita. Ya. Pulang. Magit, no? Pira. Bawal. Lima. Anong kabat, no? Gusto mo? Maganda. Okay. Tama. Ito, ito na.
ka na. Ano sa kung yung matagas na ay madawin ka
ko muna. Matigil! Dua. Hindi na maglabang doon. Ano ba tadi? Pwede na ba yung pwede na po.
Yung ano yung pa? Kaya ko. Hindi ko sa tuwan ko. Pasaran ko. Alam. Down. Kuha nyo naman.
Yeah.
Ano mga
Pangatlo na.
Ay!
The side door.
Hindi ko
Ayun yan.
ulan.
Dari. Dari.
Dahil ako yan, dahil na ako.
yun.
Ano? Na? Portada.
naman. Ah. Sige. Yung ay, sabi niya yung ba? Para man nito. Yung malawan ka. Dahil sumugit ka. Wala ka na. Natak! No!
Balik. Balik. Ako. Kulang. Okay. Hindi. Ako ya. Magsagay dyan. Magsagay. Kaya ilog. Sit dyan. Ano ba kayo mapakakit? Orang
na tayo. Paano din ako? Wow, good. Dahil na lang.
Normal na pamilya ko. Walau walau Now, now,
Long. Cái năng cao mà. Không được cái là.
Oh my God.
Tamaan.
naman. O, matay ka! Nakura!
Sa Domingo po. Dahil na ako dyan ano, ang pag-ano. Pag yun ang ulan, yan yung mga tayo. Para no? Ay, ganda pa pauran. Sa malamigin.
Hindi ko mag- siguro,
Oo, ayun. Tapos,
Yun na. Salamat.